wag ka na mag-Esmeralda. Oo, totoo. Shoutout pala kay Yam. No? Siya pa rin ang favorite natin. So yeah, there we go. Rob Luna, let's see kung yung mastery ba ni na Draven dito ang madadala nila para dito sa ating game or kaya-kaya silang balugbugin dito ng Team Empire. We have here the Benedetta and the Farsa ban. You have, of course, the Selena ban right now for Team Grey and the Esmeralda. So it goes to show na Team Grey gusto nilang lumaban dito in terms of jungle. Tinanggalan ng vision control ang Team Empire. And there you go, Rob Luna. Banned out ang Yishun Shin. That's the respect para kay Draven. At kilalang-kilala ng Team SB or rather ng Team Empire dito yung mga players ng Grey Esports. Pero maraming mga ma-open dito if we're gonna be banning itong YSS. Ang nagiging favorite natin for today, though may mga pakito matches tayo, 2 beses na itong natalo for today, isa na ipanalo to. Of course, that was for either main. So, pero yung back siya, nakikita din natin talaga na nagiging crowd favorites din talaga siya here on the main qualifiers. Hindi lang dito sa main qualifiers, pati sa mga ranked games ay nagagamit itong backshoot na to. Bakit nga ba? Kung iisipin mo, hindi naman siya ganun din kahirap gamitin Kasi mag-roll out ka lang, tapos ulti ka lang, okay ka na galaw-galaw ka lang ng joystick So, saka papakiramdaman mo lang kung kailan ka pwede mag-in, pwede ka mag-out, then make sure lang yung skill to mo laging tumatama so you can spam it out. Pero not only the back siya, na nagiging crowd favorite, it's actually this Matilda as well. Sinabi mo na to kanina, yung guiding wind, yung damage na napaprovide on the early game, then the mobility on the guiding wind nga, and as well with the shield provided, ang dami niya, sobrang multi-purpose ng hero talaga na to, and hindi ko na masisisi kung bakit priority pick siya ngayon ng Team Empire. Meanwhile, for Grey Esports, they have this versatility in their lineup. They took one fighter for the side lane, one of the metas talaga natin, Lapu-Lapu, and as well, itong Johed na to, na nagiging maganda rin yung mga performance all throughout the main qualifiers. Pero ang sagot ng Team Empire, they going for the Claude. Instant Claude kaagad sila dito. Of course, the DHS is your main counter to the Lapu-Lapu and the Joed. Plus, kumuha pa sila ng Baksha. Oh no, Rob Luna, nakita natin to nung series number 1. The Baksha and the Matilda combination. It just goes to show na gusto ng Empire dito gumera at sumabay dito sa Joed rotation na meron ang Team Grey Esports. But then again, binanggit mo, itong Joed ay isang mastery ng isang player papunta dito sa side ng Grey Esports. Exactly. Pero ito pang tricky dito for the side of Team Empire. Itong Claude na to, pwedeng hindi pa nga yan yung jungler Diba? There's a part of me na baka gawin pa nilang side lane tong Claude na to. They just have to pick it. So, ang ganda rin ng setup ng ng ordering of picks dito ng Empire. Kumbaga, hindi mo pa masabi kung ito na ba yung jungler, ito ba yung pang gold laner nila. Meanwhile, for Grey Esports, you already know what they want to do. They want to have this Lapu-Lapu to stay on the gold lane, or itong itong Johed na to will just roam around the river, or probably magpunta doon sa mga purple buff dito ng Claude para hindi siya agad-agad makapag-farm. And itong Lancelot, we all know kung anong capability ng isang Lancelot. Speaking on the early game, then rather pag nakuha niya kagad yung kanyang early Hepta-C, na talagang magpupush na talaga siya by the 5-minute mark. Yeah, so let's see kung kaya yung paggalawin dito ng Team Grey yung kanilang early game advantage. Actually, parehas parehas lumaban sa early game dito, Rob Luna. Mag-iintayan ngayon tayo dito ng supports. Napaisip na ang Team Grey na baka itong Claude ay retry Claude kesa gold lane Claude kasi ang mga binan nila dito ay side laners. That is the Joe and that is the Paquito on their last few bans. Meanwhile, supports naman para sa side ng Team Empire. So, Rob Luna, are we expecting a Farsa? Are we expecting a Sylvana on the lineup? Both are open. Pero mukhang Alice, actually, ang pipiliin ng Grey. Oo nga. I think the Alice is gonna be a good pick. Though, parang you actually pick something na alam mo na may counter na kagad sa'yo sa kabila. That was actually the Basha. Pero they could actually play around doon sa part ng pag-pick dito ng Alice. It's kind of tricky. They went for the Alice. Pero makikita pa rin naman natin dito yung yung winning condition nila dito is that for Grey Esports to win the early game, meanwhile, itong Alice na to is makapag-hold up until the late game. So he could be able to sustain the damage na manggagaling dito for Empire. Meanwhile, for Team Empire dito, mga kaibigan, they're going for a sustainability lineup. Tamus is gonna be a good pick. Pero yung Ling, yung pinaka make or break dito. So this all stays, itong Claude na to is gonna be on the gold lane. Gold lane talaga ang Claude dito against an Alice and against probably a Lapu-Lapu and Joave Tamos. It's looking like a great lineup
para dito sa side ng Team Empire. Rob Luna, kompletos Ricados yung kanilang damage output at yung kanilang sustain. Meanwhile, for Grey Esports, may pagka-hybrid para sa akin ng onte dito. Kung iisipin mo kasi Joed, well, sakto lang din naman. Pero kasi you have an Alice and you have a Kagura on your lineup. Ang daming magic damage, Rob. Ang habol dito ng Grey Esport is the early momentum. Most likely sila talaga magsiset ng tempo dito given that they have those two midges, the Kagura. So ang power spike dito na manggagaling from Grey Esport. Atin yung retribution battle na yan. Again, it is Grey Esports who will initiate the team fight given their lineup of the Alice and the Kagura, plus meron pa sila ditong Joehead and plus meron pa silang Execute. So ibig sabihin nga dito, Rob Luna, gigera sila kagad. Round 1 pa lang ng boxing, susuntok agad itong Grey Esports. The Claude or either the Ling. Saka yung hero din kasi ng Grey Esports may mga hero sila dito na nagpa-fall off talaga going into the late game, and you would really like to maximize everything dito sa early stages ng laro na to. So yeah, ito naman, Zane, we're about to start dito sa ating 4th series. This is gonna be the final series natin for our upper bracket. Yung huling team na papasok hindi naman huling team na papasok bukas. Isa sa mga team na papasok on day number 2 at yung matatalo dito will be going against Reach Apex sa ating huling series for the day. Mamaya yan. So let's see, let's look at the lanes right now. May switch. Rob Luna coming in, Bullwit kanina nasa top lane siya, pero ngayon lipat bigla sa mid. Interesting switch there coming in for Team Empire. Sabay balik yung Claude maximum farm output. Para dito sa Empire kasi makukuha niya rin yung wagon, no? Oo, yun yung maganda ron, no? In terms of mobility, lamang talaga doon yung Team Empire, Well, medyo may kulang lang in terms of minion, pero tingin ko na maximize pa rin nila yun, Pero ito mangyayari kasi diyan, itong si Balagbag na yan, ganyan lang talaga gagawin yan. Iikot-ikutan niya lang to, and probably sabayan niya rito yung Lancelot, pero looks like dito yung Basha. Pinapasok na nila ngayon dito ang Grey Esports. Extension coming in with Vernie, trying to put in a little bit of pressure for the side of Grey Esports. But again, Rob Luna, dahil dun sa switch na ginawa ng Team Empire, lamang kagad sila dito ng 200 gold. Interestingly, wala silang binigay na kahit anong minion kayo ubusan Arlock. Dito sa Ling, talagang jungle lang yung Ling dito. And I can therefore say, you're in the right track. Bakit? Kasi look at the levels right now. 4 ang level 4 dito sa side ng Empire. Meanwhile, gap ng bahagya ang Team Grey Esports. Oo, in terms of XP, in terms of rotation, lumamang dito. Masasabi ko nga yung Team Empire. Pero ito ngayon. Ito ang gagawin ngayon dito ng Team Empire. They would like to force a fight dito against Grey Esports. Look at the ejector doon kay Vern. Yun na nga, medyo napamali dito ng position as Team Grey Esports will take this. Of course, ultimate coming in from Draven. Pero Bullwit with, of course, the Blazing Duet. And pero na-sustain lang yan ng isang Imba J-Lo as the Alice. And with this, even though nakakuha ng isang team ng Empire, mukhang lalamang pa rin ng Grey dahil nga sa kanila pa mapupunta ang Turtle. Plus, meron pa silang pag-backs out dito sa orange buff. Pasok dito si Bernie, 2018, but Draven will just happily get that Little Wanderer and will go back to safety. That was very unfortunate para doon sa Matilda, no? Na-pick off siya kagad at the early stages of the game. Siya kasi mag-neutralize talaga dito sa damage dito ng Grey. Tapos na-sustain pa ng Grey Esport during the turtle fight. Meanwhile, wow, look, Rob Luna, look at the gold ng Claude ngayon. Ang pinakamayaman sa Grey ay meron ng 1.7, but the Claude meron na siyang 2,400. That was, yun yung in-emphasize mo kanina yung pagkuha niya pag-clear niya doon sa may top lane, then suddenly nakapunta pa siya sa gitna and sakto lang din yung pagbalik niya. Wala siyang na-miss out na gold wagon. Wala talaga at mukhang wala ding mamimiss out. It's all about Bullwit 16. Ayon sa ating Bullwit. Bullwit locking in all of the damage. Plus Rob Luna, naka-average pa siya dito So parang buhos ng items. At kung hindi ako nagkakamali, around 4 minutes magkakaroon na siya ng DHS. Posibleng mangyari yan at 4 minutes. Ito pa yun no? We've said that Grey Esport, they are supposed to win the early game. Kaso ang masama rito, sumasabay yung Team Empire. This is a 500 lead. Wherein, alam nyo, yung team composition nyo should be actually the one for setting the tempo, is actually winning. Pero kasi, yung power spike dito ng Grey Esport, posibleng na yun pa lang since level 4 na, pasok sila dito mga kaibigan at
patay ang Kagura. Ibig sabihin, magbuga na. Sabi nga dito ni Balagwag 143, pero nandito si Bullwitch at titignan ng ating camera! Bullwitch with the damage output, pero malalasin yun lahat. Of course, nandi. Imajelo papasok pa rin dito, pero nagkakabalihan pa rin ang items habang masastan. Ngayon si Ubusan, napakagandang corn throws para kay Jalen dito. It doesn't matter kung meron kang DHS dahil mukhang lamang sa galawan doon ang Team Grey. But meanwhile, Bullwitch 16, farm ang puhunan. Mukhang ito na nga ang puhunan talaga dito ni Bullwit. Itong Claude na to is actually on the team fight, pero he actually realizes just right after nung kanyang Blazing Duet na hindi na siya pwedeng magstay doon. He actually went towards the top lane. Medyo nag-ubusan doon ng mga members yung Team Empire, and ito, balagbagan na naman dito on the turtle lane, Manjin, and Grey Esports just fully utilizing their early game advantage against Team Empire. Pero kasi sabi mo, Manjin, itong Claude na to left uncontested. Yun in nga terms of the late game. Alam natin na sobrang scaling ng mga heroes dito ng Team Empire. Nag-agree ako sa iyo dyan, Rob Luna. Probably itong Claude na to ay free farming everywhere. Pero kasi nabanggit mo rin yung line-up potential talaga ng Grey na kapag nagkaroon ng 5-on-5 Royal Rumble, 5-on-5 Balugbugan, ilalamang talaga sila because of their kills. They have the ability to dodge, the magic damage, the sustain na meron yung Alice, and of course, pati yung zoning potential nitong Johit na to na I think lumalamang against the Baksha and the Matilda, especially with Ubusan Arlak. Lugi din. Biten talaga, biten kung biten talaga. So far dito mga kaibigan, pantay pa naman ang both ng teams natin dito. Pero masasabi ko lang in terms of the goal, lamang din yung Esport. It's all about dito kay Balagbag, just providing the vision, pero mukhang delikado yata dito ang Grey Esports. Pero may flank na magaganap yung dalawang miyembro dito na Grey. Nako, mukhang mapapa-disengage yata ang Team Empire top lane. Mind games na nilalaro ngayon ng dalawang teams here in the top lane. 50 seconds left for the next turtle. They both want to get kills para makapag-set up dyan. But of course, the lanes will now equalize. So kailangan nila munang kumuha dito ng wave clear. Mukhang laging Grey nga nagdidikta ng laban dito. Napipersa na lang mag-react ang Team Empire dito, Rob Luna. But looking at the items, I can therefore say, yung Claude, meron ng secondary item in a while. Ang aga niya na buhay DHS, pare. 4 minutes, 19 seconds. Sobrang aga nun, Manjin, for a Claude na naka-avaries. At ramdam mo kagad yung damage niya dito. Alam mo na papasok yung Claude na yan dahil may Purify yan! Kaya kakain niya nga niyan! Pero mukhang may tinatakay si Kuno, pero hindi! Kakasabi lang natin, dinabag siya ngayon ni Mpl-Ph, pero napakagandang revitalize para dito sa side ng SV as the Claude will take that double kill. Kineso inatake siya ngayon, pero enough ba? Yung Raven Fighter hindi! Nabitin yung talon ni Lapu-Lapu! Kineso, oh no! And with that, with a snap, baliktad ng gold ngayon dahil mapupunta to sa side ng Empire Esports. Bullwit 16 giving all his best para doon sa team fight. Kinapos yung spada nung Lapu-Lapu doon, Manjin. One of the reason bakit hindi nila yon inabutan. Pero regardless, mayroong Purify yun eh. So ngayon, the tables of turn talaga rito. Nag-swing ngayon yung gold papunta rito sa Team Empire. And this is a dangerous zone para ngayon sa Grey Esports. Dahil hindi nila napapunish yung draft dito eh. This is a very risky lineup for the side of Team Empire. Pero they okay lang kasi alam nila, kaya nilang sumabay. Nag-agree ako sa iyo, Rob, para bang tama ka na, itong Grey Esports, dapat mapunish nila itong medyo may pagka-greedy na Gera lineup ng side ng SP. Pero the fact na nagkaka-item na, talagang malulugi eh. So ngayon, kailangan nila yung mga ganitong situation. Get pick-offs, hope for the best na walang ma-push. Well, may na-push, pero at least may nakukuha silang exchange. Yes, the trade. Pero I don't think that's a good trade, Manjin eh. Pinagpalit mo yung tank nyo sa isang torre. Pero dapat, which we're in, na dapat kayo yung kumukuha ng torre. Kasi kayo nga yung early to mid game eh. Oo nga eh. So ngayon, let's see. They're trying their best to get pick-offs here. Hindi tumawa yung Flowing Blood. Nandito si Ambush. He will pop the side. It seems like Grey, hindi na sila kumukuha ngayon ng any split push din. Rob Luna, they're just defending their tower and hoping for the best na makakuha ng picks. So no punishments whatsoever coming in for their team. So still, I can therefore say, Empire ngayon na nagdidikta na napapareact ang Team Grey
Esports. Kailangan nata magbago yung Tides, Rob Luna, kung ikaw ang Gray. Kailangan talaga nilang baguhin kasi nga speaking of nagre-react, ganun nga talaga yung ginagawa rito ng Grey Esport eh. Ito kasi yung kalakasan ng lineup talaga ng Team Empire. Oh. Pero mamaya na yon, as they were about to go for Imba J-Lo, hindi pa nila nakuha doon. Nako. Look at the positioning dito ni Balagbag. Yes, ang ganda ng position niya rito pero wala rin siyang mahanap dito na magandang pick-up at hinanap niya doon si Bulwit sa likod. Let's see, dahil Balagbag ay binabalagbag nga dito sa ating game. Actually, si X-Extension ang kanilang main target. The Revitalize is not gonna be enough for him to be alive as Grey Esports will take that second pick-off para sa kanilang squad. It's all about the pick-offs kung ikaw ang Team Grey. Oh no. Well, that's definitely a good pick-up na nabigyan nila doon yung Basha onto the top lane. Pero I really would like to comment dito, Bulwit, talagang hindi siya basta-bastang nagpapa-purify. Pinasok na siya doon ng Johed and he's just BMI out. Alam niya sa sarili niya na hindi agad siya mamamatay given that may mga items na rin naman talaga siya dito. Pero just like that. Ang problema kasi ngayon dito for Grey Esports, hindi nila kino-convert yung mga napipick up nila. Look at the Winter Truncheon dito. I don't think that's gonna be enough para kay Bulwit dahil kayang-kaya siya talagang tunawin ng Claude. Alam ko, Rob Luna, hindi ka fan ng Avarice Claude. Pero kapag ang Claude umabot na ganitong sitwasyon, talagang babang, bang, bang, bang lang ang Claude sa likod. At si Sikino na, Bulwit 16, making the plays at wala nang makakapigil sa kanya, Rob Luna. At mukhang free lord pa to sa side ng Empire. Let's see kung abot nga si Jalen dito. Let's look at Bulwit 16. Onting lifesteal lang. Hindi naman na kailangan ng onting sustain. Damage is real para sa kanya, Rob Luna. And with this, Lord has been slain. Easy access para sa Team Empire. Easy access indeed, mga kaibigan. And look at the itemization dito. I like how nag-itemize dito yung ating Tams. You actually go for the Curse Helmet and Queen's Wing. So technically, kahit nawawala na yung Basha, kasi most of the time, yun yung napipick off eh. Pero it doesn't matter. They still have one pseudo tank sa kamay dito ng Tamos. And damage potential coming from Team Empire. Nandun na lahat eh. And given that, na hindi pa nila mahuli dito yung Claude. And that's one of the best things talaga pag purify ang isang Claude. The only thing na pwede nilang panghuli, what? Unstoppable Force, pwedeng Ejector, pero ang dali-daling iwasan nun. Yan, napakadali nga. And parang sila pa yung bumagal. Kung ikaw ang Team Grey, parang mas gusto nyo sana mas mabilis kayo dahil meron kayong Joed, meron kayong Kagura. But that's not the case on this matchup. Hindi rin nila in-expect dito yung switch na ginawa ng Team Empire to give Bulwit 16 the opportunity to carry this game. And now, Grey Esports, they're on the defensive side. Can they get this? Can they pull off a miracle team fight? Kasi kung iisipin mo, iwas pusoy lagi ang Team Empire sa 5-on-5. Pumapasok lang sila dito kapag gamit na yung mga initial ultimates na meron ng Team Grey. Ang linis ng ng galaw dito ng Team Empire. But masasabi mo rito na talagang disiplinado tong team na to. They could potentially took down a base turret doon. Pero why put ourselves in a difficult position kung pwede naman nating i-choke out dito ang Grey Esports? Kumbaga, in terms of winning condition, we're almost past away dito sa Grey Esports. The only thing na pwedeng kumambak sila dito if we make risky plays for the side of Team Empire. And I don't think na ibibigay nila yung chance na yon sa Grey Esports. Yeah, man. Nabanggit mo kanina to na early game, kailangan gumera ng Grey Esports. Pero binanggit ko rin sa'yo kanina, Rob Luna, na pumapabor ako sa sobrang late game ng Ling ng Claude na merong Matilda. Ang hirap mahuli ngayon ng Empire Esports, lalo na't naka-purify pa sila. Kagaya na sinabi mo, kailangan na ng Grey dito kung damage. Damage, hindi. Kung iisipin mo nga, Draven, hindi pa nga siya namamatay dito. Even itong si Kineso, hindi pa rin siya namamatay. They're just been playing too safe. Masasabi ko lang, Manji, they're just been reacting kung saan pumupunta yung Team Empire. And yun nga yung strength ng nung lineup ng Team Empire na pino-force nilang mag-react ang Grey Esports to the point na hanggang ngayon wala pa silang nababasag ni isang tore. Oh my glove. And I can therefore say na if ever di mabasag, parang aabot pa hanggang next game itong tore ng team ng Empire sa ganitong situation. Grey Esports, we all thought that they have the opportunity to really make plays. But then again, it's hard if you're up against two core heroes na mataas ang mobility.
So now with the 8-9 score, 8-9 pare, lamang ang Gray sa kills. Pero bitin yung kanilang objective. 6K, ladies and gentlemen, ang kalamangan na pera dito ng side ng Empire. Ilang Samgyup yun, pare? Tingin ko mga 3. Ay, mahal naman ang Samgyup mo. Ano ba to? 6K. 6K. Ay, hindi. Madami yan. Madami yan, mga 6 yan. 6. O, siyempre, 6K. Hindi, 12. Oh, times 2. Oh, times 2. Oo, sa bagay. Maraming mga combo-combo na. Galing ko magmat eh. Galing mo talaga. So, ibig sabihin, ang daming pwedeng mailibre ngayon ng Team Empire sa pera nila na meron na kalamangan. Yep. Ganon. So, nabigyan ngayon ng magandang free time. Itong, of course, si Bullwit. At kung papansinin mo, Rob Luna, yung Grey Esports, malaying Constantino na talaga yung galaw nila. Ano yun? Hawak kamay. Hindi na sila nag-iwalay dito kay Rob. Hawak kamay nga talaga. Kailangan din talaga nila. They really need to group up dito. Pero kasi ang sagot dito ng Team Empire, they would just have to flush out itong mga miyembro dito ng Grey Esports as they were about to try to take the Lord. Kasi ito pwedeng mangyari dyan, Manjin. Pwedeng i-bait itong Lord na to the point na pag nag-contest ang Grey Esports, pwede silang palagan ng Team Empire. Totoo, palag-palag na nga talaga to. Pero si Balagbag ang may iwan. Oh no, napa-Winter Truncheon. Nako, let's see kung mag-promo siya sa player. Mukhang hindi na nga dahil 0-4 siya dito. Here we go. 27, 26K ang buhay ngayon ng Lord. At mukhang level 2 kagad na to para sa Team Empire. Napakagandang decision making coming out from Team Empire. The discipline is real. Walang asem movements, Rob Luna. At hihintayin na lang nila yung Lord umangat and probably gonna end this game for in a while. Yes, this is a very polished gameplay na manggagaling from Team Empire. I've seen them play on the top 16 at sobrang linis. Even with Grey Esports, malinis din yung laro nila. Pero ito lang yun eh. Nagiging reactive sila. Nagiging defensive sila dito sa matchup against Team Empire. And it's all about them to defend itong Torres sa gitna, Manjin. As look at the Basha already been zoning out the members of Grey Esports. Palubugan na talaga dahil monster kill na sa blazing duet itong si Bullwit. Ayon sa ating Bullwit, babalagpagin niya na daw dahil yung voice sansay nandun na din. So wala ng damage output ngayon ng Team Grey. Tapos sabi ni Bullwit, dito na ako sa top lane pero mukhang tatapusin na natin. Pero mukhang lipat sila dito sa bottom side. Pero wow, Team Empire playing mind games, doing the cha-cha right now. Dito sa gitna, kalahati ang buhay ng base. Ayun na yung Thorn Rose. Tatlo na tira dito sa Empire. But here comes of course the Ling. Tapos buhay pa rin dito ang Esperada. Namatay si Bullwit sa wakas. Draven, Pulado, napalaban na ng si Kinesu. Kaya pa kayo lumipensa. Lasan yung Thorn doon sa top. Nako, sila Pulapo. Ang natitira ang unang bayani. Makakapagdepensa pa. Pero upos lahat ng base, ng side, ng Grey. Tapos nag-touch pa. Nako, nag-grow sa player. Naging Frozen. Naging Elsa. Nag-let it go. Si kaibigang Balagbag 1-4-3. Pero, nako, wala tayo sa Disney. Oh my glove. Bitin yung magic Kuya Rob Luna. Bitin yung yellow. Bitin talaga yung yellow kasi baliwala na yon, Kuya Manjin. Kumbaga, bidlock niya lang naman doon yung knock-up na manggagaling doon sa Tempest of Blade. Pero ang pinakamahalagang doon na nangyari, ubus na ngayon ang tore ng Grey Esports. Yun nga eh. Tsaka, pare, yung Empire, alam nila kung kailan sila lugi, no? Oo. Nagbabak. Hindi sila yung mga asim moment. Alam mo yung pwede na nilang tapusin, pwede na. Sa totoo lang, sa hinaba-haba ng laro na to, that was one of the best fight na manggagaling sa Grey Esports. Oo. Kumbaga kung ginawa nila yon at the first 5 minutes of the game, nakapagsabayan sila right from the first turtle, baka siguro nag-iba yung storya natin. Baka yung time na yon wala pang farm dito yung Claude, wala pang farm dito yung Link. So that's where we're past that moment. Wala na yon. Ngayon, mahihirapan na silang magdepensa dito. The only Hail Mary play na pwedeng gawin nila dito, Manjin, alam mo kung ano? Ano? Is to steal the Lord. Kailangan nila ng himala, Rob Luna. Pero ang tanong kasi, ang tanong ni Madam Nora, Ano yun? naniniwala ka ba sa himala? Sabi niya, Oo. walang Himala. Tignan natin kung mangyayari ba yan. Dahil actually, tingin ko pa nga, pag nakuha nila yung Lord, space lang yung makukuha eh. Actually, oo. May ano lang yun, map control. Grey Esports dito, they need to have the Lord. They need to push it out or probably
Hail Mary nga, ika nga, baka sakali, pag na-steal nila yung Lord, baka makakuha Wipe sila out. ng wipeout. Siguro from there, posible na mabaliktad to ng Grey Esports. Pero this is definitely Team Empire's game to lose. Hawak kamay na nila ang pagkapanalo dito at hindi ko nakikita sa linis ng laro nila na hahayaan pa nilang mawala yun. Kumbaga kung iaalin tulad natin to Rob Luna sa basketball, lamang ng 40 ang Team Empire dito. Tapos 10 segundo na lang ang natitira sa sa buzzer. And napakahirap na. Kailangan ata napakaraming foul ang ibigay para tumigil yung oras. And tignan natin kung anong klaseng himala ang kailangan mangyari para sa Team Grey Esports. Ang hirap ulihin ito, pare. Meron ka pa palang tamos sa side ng Team Empire. Yes, yung pa yung isang problema dun eh. Itong tamos na to, ito na yung parang nagiging kung mapapansin mo itong Basha na to is getting pick off every single time during team fights. Pero yan kasi yung pinaka-bait ng ng Team Empire eh. Kunin nyo na yung Basha na yan. Okay lang yan, pero kaya naman kayong ubusin ng mga damage dealer natin. Nandito si Bullwit, nandito rin yung ating league. Kayang-kaya nila yon, even onto the backlines. Kumbaga, wala kang safe space dito kung isa kang Grey Esports. Wala talaga. Kumbaga, etong si Extension, nung pagkapirma niya ng kontrata, nakalagay doon, ikaw ang pain. Bida pain. And ngayon, pumayag siya. Sige, ako na lang. I will sacrifice for the greater good. It's for the best for business. Sabi dito ni Kuya Extension. Ito mo ginagawa niyo. Backs out lang para dito kay na Imba J-Lo. Habang sinabalagpag ngayon, trying their best to scout out this Lord. The Lord is at 30k HP right now. Mukhang ibibigay na to, Manjin. Kasi, yeah. ito kasi mangyayari dyan eh. Kung i-contest to ng Grey Esports, posibleng ma-steal nila, pero mababasag yung baba nila. Or rather, mapupush yung baba nila. We're in, pwedeng tumalon doon ang lane. Pero mukhang hindi na yata mangyayari yun. Mukhang napalaban na lang sila Imba J-Lo dito. Imba J-Lo now, falling low. Imba J-Lo, oh no! Where's the Imba mentality? Nag-roll out na ngayon si Extension. Imba J-Lo, just flying back away. 12-11. Hindi ganong kalaki, Rob Luna, yung kalamangan sa kills dito ng Empire. Pero but look at the objectives. Yung gold dito, pare. I can therefore say, ang linis ng galawan ng Empire dito. Walang asim. Walang asim nga, ika nga. Pero ito, this is the final hurrah para dito sa Grey Esports as the ejector doon na manggagaling. Pero ito na, pumapasok na, hinuhold ito ng kanilang alis. Pero hindi enough. Napa-out na siya doon with the blood. Pasok sila dito. Kagura ang unang mawawala. That's gonna be Saikuno. But Imba J-Lo, low on HP. At basag na ngayon ang base ng Grey Esports. Team Empire will take game number 1. Madugong laban ang naganap doon sa ating game number 1 ng serye na yon, Rob Luna. Can therefore say ito yung longest match for today. And wow,